Nagikon mambu ang mga rinarinaw makapanggulala na sa mga erwin nagagaw na pananadon na siya ano to di lilalilangan na di ko format sa bayo to. Asod na rin so potreros walidaan so potres timintala ipagalamatan. Sa gikon mambu pagabgero na sa buni-bunian na gibuso dari sa sutunggan na lumbay sa merkado kanakan sa Marbe sa alantongas Sibulay. Sa katae-matay diran sa bangkad na rin tatangkay sa sudika sukong sutuhon taloy na kanumbi sa tila ng kakawin sa wassalam.
Ani